Magandang tanghali sa inyo, mga ginigiliw na mga kaibigan. Mga healthy tips. Kamusta po kayo? Welcome kayo sa aking YouTube channel na uh, kuwan po. Uh, Bruce Natural Remedies ito po, uh, Mababanggit ko sana ay yung Kalusugan at Biblia. Ayun po yung aking uh, Facebook page, sir Sa meron po, po ako ng uh, dalawang Facebook page, Kalusugan at Biblia at Mga Daan ng Katotohanan at ang aking youtube channel ay ang daan ng katotohanan at bruce natural remedies <laughs> at uh, kamusta kayo healthy peeps sana kayo ay mabuti ang kalagayan sa araw na ito ako po nandito na sa aking kubong ginawa ano po at uh, kulang pa ng mga tatlumpong kulang pa ito ng mga tatlumpong kwan po dahon ng anahaw oh, kita po ninyo dahon po ng anahaw ang binubungkod diyan Ayan. wow, mga tatlumpo pa na dahon ng anahaw para matapos ang bubong ginawa ko kahapon pero nagkulang pa ako ng tatlumpong anahaw <laughs> ako po'y kukuha bukas sapagkat ako po'y may lakad ngayon ako'y mayroong chichikapin ngayon sa bayan ng Gloria medyo malayo, kaya pagkatapos po ng video ito, ako'y lalakad na at uh, pupunta na doon para sa pagti-check up. Uh, kamusta po kayo? At uh, atin pong uh, tatalakayin ngayon ay may kinalaman sa isang magandang paksa tungkol sa kalusugan. At nakikita naman ninyo ako ay nandito sa malamig na lugar dito dito sa aming uh, kubo sapagkat kapag doon sa aming bahay ay napakainit po para talagang matay ka sa sobrang init at hindi mo kayang uh, makatagal doon kung ako lang ay walang pupuntahan ako ay nakapaglatag na dito sa bahay kubo at nakaidlit ng isang oras <laughs> kapag walang ginagawa ay napakaganda at pagkatapos uh, ng ating pagidlit ay babangon at kung naman po mag aayos ng ilang mga halaman ay di maganda po ang ating uh, tayo at talagang hindi tayo naiinitan sa ating uh, ng sobrang init po ngayon ano po Ngayon po ang ating uh, pag-aaralan ay may kinalaman po sa ilang mga soliranin sa balat ano po Ah uh, nagtataka yung iba uh, bakit daw sila nagkakaroon ng ilang mga soliranin sa balat ano po alam po ninyo, ang pagkakaroon ng suliranin sa balat ay marami po itong mga faktor ano po, na pwede nating i-consider bakit nagkakaroon tayo ng problema sa ating balat. Alam po ninyo, ang pagkakaroon halimbawa ng pangati ng balat ano po, ay maaring isang sinyalis ng uh, pagkakaroon ng diabetes. Ano po, lalo ay yung pagnangati ang balat mo at magkaroon, madaling magkaroon ng infeksyon lalong lalo sa babae Nangangati yung kanilang, uh, hindi lang balat, pati yung kanilang uh, kasilanan. Ano ho, ay nagkakaroon ng pangangati. Yun po ay sinyalis ng pagtaas ng uh, asukal sa dugo. Ano po, kaya po nagkakaroon ng uh, pangsyo, uh, ibang uh, pangyayari sa ating mga balat. Ano po, nagkakaroon kasi ng paglapot ng dugo. At uh, itong paglapot ng dugo na ito, hindi nagkakaroon ng magandang supply. Uh, sa ibang mga parte ng ating katawan ng dugo at ng mga nutrina na kinakailangan ang kasama ng oksihina na dinadala ng dugo kaya pwedeng magkaroon ng masamang epekto sa ating balat ano po dahil pag matamis pa rin ang ating dugo ay dumarami po yung mga bakterya ano po no lalong mabilis dumami ang mga bakterya kaya pwedeng magkaroon ng mabilis na pagkakaroon ng mga infeksyon ano po yun po ay pwedeng mangyari. Kaya kapag uh, dati namang hindi nangyayari sa iyo, hindi ka naman allergy, dati, uh, wala kang maganda naman na hindi naman masila ng balat mo kapag napadampi sa mga damuhog, kung ano-ano. Pero ngayong medyo nagkakainod ka halimbawa, ay biglang nagkaroon ng ganong problema sa iyong katawan, sinyalis po yung paghina ng immune system, ano po. At maaaring dahilan nga po ay pagtaas ng sugar, ano po kaya magpapatingin ka ngayon kung uh, ano ba ang dahilan uh, mataas ba ang sugar mo hindi dahil kung gagamutin mo yan na hindi mo nagagamot yung root cause ano po pwede mong mapatay yung mga infeksyon pero ang dahilan ng infeksyon ay hindi nawala ay pabalik-balik ang iyong uh, problema sa balat ano kaya dapat alam mo kung ano yung dahilan kung biglang tumaas pa lang sugar mo ay dapat alam mo ano po oh, mga sinyalis kasi niyan, nagkaroon ka ng ilang pangati sa balat mo, tapos nagkakaroon ka rin ng pagmamanhid no? o, nagkakaroon na kasi na pwede ma-develop yung tinatawag na diabetic neuropathy o, pagkatapos ay nagkakaroon ka bukod sa pamanhid medyo biglang lumalabo ang mata mo dahil sa kumikipot na pala ang uh, yung macula ng iyong mata na sanhi ng pagtaas ng sugar ano ay pwede pong dahilan po yan o hindi, guma, hindi gumagaling ang sugat mo ng mabilisan ay ang ang dahilan pala ng iyong pagkakaroon ng problema sa balat ay diabetes ano yon mga sinyalis po yan tapos minsan ay madali kang madali kang mauhaw ano gusto mo laging kumain pag nakakakain ka ng matamis ay sumisigla ang katawan mo dahil kasi yung may diabetes ay nagkakaroon ng hypoglycemia ng biglaan kaya pag kumain ka ng kumain ka ng kaunti ay bigla kang gumigitawa tapos meron kang pangatin ng balat ay baka meron kang diabetes ano po kaya uh, yun po o yung ilang mga associated na simptomas kung ang dahilan ng pangatin ng balat mo ay diabetes ano po at pwede rin pong maging dahilan yung pagkasira po ng atay ano ho ah uh, o may problema ang atay mo o di kaya uh, nangangati ka o biglang nagaroon ka ng pangate na hindi naman dating nangyayari sa'yo baka uh, mayroong bato sa abdo ano? o di kaya kung wala kang bato sa abdo ay mayroong bukol yung uh, head ng iyong pankreas na iniipit yung uh, yung bile kaya hindi makapasok yung ginagawa ng ating atay na konpo na bile acid hindi mapapunta dun sa abdo sumasama na sa lang sa dugo at ang mangyayari nyan mga ang iyong balat yan kamot ka ng kamot ganyan yan buong katawan minsan ikakatin likod mo hindi mo maintindihan Laka, kamot ka ng kamot ganyan pero pagkatapos mong kamutin parang nawala naman may amay ay wala namang pantal pero makatuli. Yan. Um, pakamot ka ng paka pakamot dahil makati makatilagi ang pagramdam mo. Yun. Uh, problemang napapansin mo sa iyong balat, makati ang balat mo. Ang dahilan pala nun ay mataas yung uh, bile acid sa dugo mo. no? Kaya mataas ang bile acid sa dugo mo ay mayroon, ang isang piling dahilan ay may bato ka sa apdo o di kaya may bukol ka sa lapay at yung bukol sa head of pancreas mo ang dahilan kaya iniipit yung bile duct hindi makalusot yung uh, yung bile acid sa papunta sa updo. ang mangyayari sa sasama na lang sa dugo yung bile acid at mga ngati ang yung pakiramdam pwede pong dahilan po yan o pwedeng dahilan talaga nagkaroon ka ng uh, punggal infection dahilan sa yung tuwal yung ginagamit mo pagkatapos maligo <laughs> hindi mo binilad, ibinayuot mo lamang tapos inilagay mo sa isang tabi na nananatiling basa-basa. Pagkatapos pagligo mo kinabukasan, medyo basa-basa pa yon ay ginamit muli Hindi mo napapansin na yon ay nagkaroon na ng punggos at kapag uh, punas mo sa katawan ng towel mo, ano, ay dumikit na sa yung balat yung punggos at uh, dumami doon. Yan. Nasalinan ka ng punggos dahil lang sa basa-basang mga tuwalya. Yan. Kaya dapat pag ikay gumamit ng tawel o isang bagay na pampunas sa katawan mo, ilalagay mo talaga sa isang magandang sampayan at pagkatapos dapat yan ay matuyo. Yan, para bago mo uli siya gamitin, ay tuyo na. Ano? At uh, hindi matagal na ginagamit. Uh, pag medyo talagang matagal, medyo nakaisang linggo na na nagamit na mo, ay nilalabhan na at pinapalitan na ng bago dahil din sa mga ganyang mga gamit natin sa maidadampi sa ating katawan ay pwede pong ma-infect yan ng mga punggus at yung punggus na yon ip ipupunas natin sa ating balat dahil lang sa akala natin ay maayos pa yung ating ginagamit na tawel ay lilipat sa ating katawan ano po kaya ibig sabihin ay talaga pong ang dahilan ay yung hindi natin maingat na paggamit uh, ng mga tuwalya, damit o anuman na inilalagay natin ay pinapahid natin sa ating katawan. Pwede pong uh, dahilan po yan. At ang isa pa ay pwedeng dahilan ang marumin dugo. Ano po? Dugo na napaka rumi pag marumi ang dugo mo, mapapansin mo na yan sa iyong uh, pawis. Napakabaho ng pawis mo. Pag pinawisan ka, tapos yung pawis ay talaga namang pag umagos mula dito, pag ganyan sa mata mo, ay ganyan ka na dahil pag pagdikit sa mata ng pawis ay anong hapdi? Oh, dahil maasid masyado ang iyong dugo at yung asid na yan, ay pag sa pawis. Ano? At yon ibig sabihin na inapakadumi ng dugo mo pwedeng magkaroon yun ng uh, epekto sa iyong balat at hindi lang uh, sa iyong balat sa iba pang mga partin ng iyong katawan ano ang tinatalakay lang natin ay balat ano kapag ang iyong uh, dugo ay napakarumi no pwede kang magkaroon ng problema ng tagihawat ano pag napakataba ng dugo mo halimbawa lalabas yung uh, mga tagihawat na yan kahit matanda ka na sa iba't ibang parte ng katawan ay delikado yan ibig sabihin ay pwede kang magkaroon ng sakit sa puso ano Kapag ganyan ang sistema, sapagkat yung mga taba na yun na nasa dugo ay lalabas sa mga panang balat natin. At yung dumi na pamamahayan ng mga bakteriya, yung dumi ng dugo mo na madadami mga bakterya, hindi lamang sa balat ka pwedeng magkaroon ng mga suliranin. Sa iba't ibang parte pa rin ng katawan, ano po, ay pwede kang magkaroon ng suliranin, ano po. Kaya dapat uh, alam po natin ng ilang mga faktor kung bakit tayo nagkakaroon ng mga problema sa balat. Oh, alam naman natin siguro na yung maaaring ikaw ay allergy sa isang bagay. Oh, ay kaya nagkakaroon ka ng uh, biglaang uh, pamamantal sa iyong balat. Ano po, nakakain ka ng mga bawal na pagkain. Allergy ka halimbawa sa sa seafoods. Ano allergic ka sa usok. Uh, pag sa usok pala ay dito sa ilong kalimitan niya. Pero mayroong ilang mga bagay kagaya ng uh, uh, pagkain talaga ng sipod o kaliba tulingan ano. Uh, pagkain ng tulingan biglang mamamantal ang balat mo. Yan. Dahil sa nakakadali ka ng mga allergens sa pagkain. Kaya yan po ay pwedeng mga dahilan at alam naman natin yung mga ganun ng bagay. Ano po mali maliban sa pung punggal infeksyon maliban sa pag, uh, pagdami ng bakterya sa ating katawan maliban sa allergy ang hindi masyadong napapansin ng tao ay karamdaman ang dahilan ng pagkakati ng balat kagaya nga po ng diabetes pagdumi ng dugo ano po uh, pagkasira ng lapay o oh, pagkaroon ng bukol sa lapay o oh, pagkaroon ng bato sa abdo o oh, pagkaroon ng sakit sa bato hindi makapagsala ng uh, maganda ang iyong kidney kaya maraming dumi sa iyong balat Uh, uh, nahihilo ka tapos minsan ay makati ang balat mo uh, may epekto rin po yun sa balat mo makati ang balat mo tapos ikaw ay nahihilo na kung ano naramdaman mo dahil mataas na rin ang iyong creatinine sira na pala ang iyong kidney kaya yun po ang ilang mga faktor na pwede nating masabi na dahilan po ng mga solirani natin sa ating balat sana po ay uh, nagkaroon po tayo ng ilang mga bagay na natutunan sa ating uh, kaunting uh, lecture na ito tungkol sa kalusugan at uh, sana po ang kapayapaan ng Panginoon Diyos ay maranasan po natin. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay.